Serving the Republic of the Philippines for more than 75. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan, papabangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Oras sa buong Pilipinas, 4 na minuto bago mag-alas 4 ng hapon. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Magandang hapon Pilipinas, magandang hapon Bicolandia. Narito na ang mga balitang nakalap sa oras na ito. Para sa ating unang balita, Rank 8 Most Wanted Person sa bayan ng Daraga, arestado na. Ang buong detalye ng ulat ihahatid sa atin ni Diana Mendez. Diana! Radyo Pilipinas Report. Matagumpay na naaresto ang tinaguriang Rank 8 Most Wanted Person sa bayan ng Daraga, Albay matapos na ikasa ng mga pulisya ang isang operasyon bandang 1:21 ng hapon nitong Martes, December 16, 2025 sa nasabing bayan. Kinilala ang suspect sa alias Leo at isang service crew. Ayon sa ulat ng Daraga Municipal Police Station, ang pagkakahuli kay alias Leo ay isinagawa sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ng korte kaugnay sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 kung saan naabot sa 200,000 pesos ang inirekomendang piyansa. Sa ngayon nasa kustodiya na ng Daraga MPS ang suspect para sa kaukulang disposisyon at dokumentasyon. Para sa Bagong Pilipinas, Diana Mendez, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas Report. Maraming salamat Diana Mendez. Sa iba pang balita, mahigit 100 personnel na promote sa pinning of rank ceremony ng Albay Police Provincial Office. Ang detalye ng ulat niyan ihatid sa atin ni Emmanuel Bungkudin. Radyo Pilipinas Report. Kabuuang 108 personnel ng Albay Police Provincial Office ang napromote sa isinagawang pinning of rank ceremony sa New Albay PPO Grandstand Camp Captain Salvador Hausian del Rosario Sr., Barangay Santa Cruz, Ligao City. Pinangunahan ng seremonya ni Police Colonel Noel Donato Nunez, Provincial Director ng Albay PPO. Dumalo sa aktibidad ang mga napromote na personnel, kanilang mga pamilya at mga kasamahan sa serbisyo ng Philippine National Police. Sa programa, binigyang diin ang mga responsibilidad na kaakibat ng mas mataas na ranggo sa hanay ng pulisya. Ipinagkaloob ang mga insignia ng bagong ranggo ng mga opisyal at piling miyembro ng pamilya ng mga napromote. Ang mga personal na napromote ay mula sa iba't ibang istasyon at unit ng Albay PPO. Ayon sa Albay PPO, ang naturang seremonya ay bahagi ng regular na proseso ng pagkilala sa mga pulis na umabot sa kinakailangang pamantayan para sa promosyon alinsunod sa umiiral na mga patakaran ng Philippine National Police. Para sa Bagong Pilipinas, Emmanuel Bungkudin, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas Report. Maraming salamat Emmanuel Bungkudin. Para sa ating iba pang balita, formal lang ipinagkaloob ng Department of Agriculture Bicol ang 2 million pesos na halaga ng Pili Nursery Shed sa Mount Mayon Pili Producers Cooperative sa Tabacos City sa ilalim ng High Value Crop Development Program ng ahensya bilang suporta sa lumalagong industriya ng pili na flagship commodity sa rehiyong Bicol. Ayon sa Department of Agriculture Bicol, ang Mount Mayon Pili Producers Cooperative ay isa sa 5 kooperatiba na napili mula sa kabuang 17 Farmers Cooperative and Association na isinailalim sa masusing ebaluasyon para sa naturang interbensyon upang patunayan ang kanilang kahandaan at kakayahan na pamahalaan ang naturang proyekto. Kaugnay nito, nagsagawa ng pagsasanay sa nursery establishment at accreditation ang DENR-UNDP sa pamamagitan ng Pili ABS project na nagsilbing batayan upang maging kwalipikado ang kooperatiba sa pagtanggap sa ipinagkaloob na interbensyon ng ahensya.
Inaasahan ng bagong Pili Nursery Shed ay magbibigay daan sa mas epesyenteng pagpaparami ng dekalidad na planting materials, mas matatag na supply ng pili at mas progresibong agri-enterprise ng kooperatiba na mapapakinabangan ng mga Bicolano. Para sa ating huling balita, Bicol Pastores 2025 matagumpay na inilunsad ng Department of Tourism. Ang detalye ng ulat na yan ihatid sa atin ni Diana Mendez. Diana? Radyo Pilipinas Report. Matagumpay na inulunsad ang exciting Bicol Pastores 2025 ng Department of Tourism Bicol sa Albay Astrodome Old Albay District, Legazpi nitong Martes, December 16, 2025. Tampok sa naturang aktibidad ang pagbubukas ng Tourism Fair, pagsasagawa ng Gender and Development o GAD Cultural Tourism Forum, street dance at ang competition proper para sa Pastores 2025. Sa pagbubukas ng Tourism Fair, itinampok ang mga lokal na produkto ng kabuuang 12 exhibitors na nakiisa mula sa iba't ibang lalawigan ng rehiyong Bicol. Tinalakay naman ang mahalagang papel na ginagampanan ng gender equality sa pagpapanatili ng mayaman na pamana sa kultura at pagtataguyod ng isang sustainable tourism sa Bicol Region. Bagamat hindi natuloy ang parada dahil sa pag-ulan, hindi nagpatinag ang 9 na contingent sa Bicol Region kung saan ibinida ang kani-kanilang pag-indak at malikaing costumes at props sa street dance na ginanap sa loob ng Albay Astrodome. Iba't ibang pakulo naman ang ipinakita sa mismong kompetisyon ng pinaka-inaabangan na Pastores, kung saan itinanghal bilang grand winner ang Sarungbangi Dance Troupe mula sa Santo Domingo Albay, habang first placer ang Tribo Pagpagba mula sa Tiwi Albay at second placer naman ang Tatak Kulturang Cam Norteño mula sa Camarines Norte. Ayon kay DOT Bicol Regional Director Herbie Aguas, ang Pastores ay pagkakakilanlan ng mga Bicolano. Dagdag pa niya, mahalaga ito sa pagsulong ng kultura ng rehiyong Bicol. Para sa Bagong Pilipinas, Diana Mendez, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas Report. Maraming salamat, Diana Mendez. At yan po ang mga balitang nakalap sa oras na ito. Upang manatiling updated, i-like at i-follow ang aming official social media accounts sa Facebook, Instagram, TikTok at X at Radyo Pilipinas Albay. Buong pwersang magbabalita, ito po si Jennifer Pulinar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. Para sure na wala kang mamimiss. Bookmark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1 and like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas. Minsan bumabagyo, may luhang pumapatak sa ating bayan. Sa bawat sulok may bakas, ngunit sa dilim may ilaw na magliliwanag. Ang boses sa himpapawid, nagpapaabot ng yakap. Maumang Pasko sa bilog na probinsya, alisa sa Indong Istasyon, Radyo Pilipinas Albay. Abot kamay na Pasko, narito na ating salubungin. Sa himpapawid kami kasama ninyo. Patuloy ang serbisyo publiko. Naaalala mo bang panahon ng pagsubok? Nagkaurusat ang kapos, may nagpaabot ng tabang. Ang bawat albayano, pusong handang umagapay. Ngayong Pasko, sa gitna ng lamig, init ng pagkakaisa, ibahanta. Liwanag ng mayon, saksi sa ating tibay, ilaw ng pag-ibig, huwag kalimutan.
Pilipinas, albay sa iyong kaugmahan, patukto matutuudan. Radyo Pilipinas, albay nagtatarabangan. Di lang balita, di lang awit, kundi pag-asa ang halik. Abot